Dili ka, may ano, may pasalubong ka. At ayan, may pasalubong. Kailangan ka, Jesus. Hey! Ay. Tagay. Mamuno. Ayan na. Ano nga nila natin? Binutama na. Ayan na. Lutuan na. Nagpiprito na po ng ano, mga balat. Ayan o. Tumitilamsik pa. Yan! Yan! Binit! Binit ka daw ka! Iklip-klip yan ka! Ayan ang pa. Pata. Oh. Prito. Ayan, buhangin. Nagluluto. Binit! Doon tayo sa ano, mga babae. Binit ito! Yo! Morcon. Shout out. Yan! Ano po, magsisimula ng magluluto. Unang salang. Unang salang. Calderita, unang salang. Alright. Sila muna yung magluluto, di ako magtutulong kasi magdadrive ako bukas. Sisimula na. Maxi! Nagibig? Ano gano'n niya? Oo. Oh! Oh! Iyaw na! Salang na. Oh, gano'n. Pantalon ito. Butas niyo. Tapos kita po mo. Hindi naman ulag. Dalawa ka natin, dalawa. Tagwan. Tagwan po.
Tulungan na ikaw mo. Tumingin ka, akin ka. Oo. Ba? Nila, pinasok na po yung ano, mga prito. Crispy pata. Pata crispy. Hindi mo lang kaiba. Ayan na. Dami. Sunod lang sana sa tuloy yun. Kunan muna. Shout out kay Junior. Ano? Aying. Gagandang puro na. Ay, combination. 2 plus. Di mo nag-reply. Ano, mag-driver? Mag-driver. Pagkarap pa rin tingin. Hindi sabi yung kulubing na naman. Hindi ka na, tutukan mo. Una ako, doon naka-play. Sa click nyo lang to. Ang nga di bitchin, nadar mo bulang. Nadar mo na. Yakol. Uno. Magtuod na ka mo kayo. Puro na napalilibutan na ka mo. Running wild.
Tatlo yung nakasalang. Apat. Tatlo. Sabay-sabay na para makatapos kaya. Oras natin yan, 12:50. Yan ang kaganapan ng Desperados. Hindi naman ulit pa lang. Ang ito. Sarap naman siya nakilat to. Kapalungan. Ulit, ganito. Maray ko sa kabatan. Talo kabatan. Sali ka sa yan. Sali ka luboy. Alat mo na ito, ba't diyan ka? Alat. Tatrak mo lang dyan. Santo ko mo dyan. Di man mabayan mo. Dalaw gul ka. Aba pa. Bago kaya ang di ko kinat nga, di ka man nagkukulag, bayan nyo. Mo ito kaya nga mo. No! Oh, tingin ka nga sa akin. Dami ba yung para sulog-sulog na kita ko nga. Di man ka mo bayad.
Ansa naman kinukulag? Ang importante. Kinukulag. Ano ba kayo ito naman yun? Ganyan. Ayun. Leo! Na mag-focus. Sige, itong murag bulat. Yun. No. Nice. Parang ano rin na. Overnight to. Oh, hindi mo magkakaroon. Ako siya tumatulog siya. Amo ah? Sarap pati bitig ko lagi. Ito eh, namuman, kaya ba ito? Ayun mga pare. Wala ba nang ugasan? Buti pwede yung magluto kasi maliligo pa. Para iwas pasma. Kaya hindi nag-alap. Suwarte namin, hindi nakarating tayo. Ito mo kayo palak. Kaya ang impain dito. Yan ko, alduman sa noon. Eh, ko amo man. Ay kami! Amo ay? Mukha yan! Luto na. Sabihin ka to, kaldereta. Ito na may timan na ito. Iim eh. Amo na, may kulay na nga eh. Sabi to na ko no. Ayan kita luyo. Adi aso-aso. Di gilid. Uy, adi. Gumugi mo ka sa kasauna niya, MC ako yun sa giveaway.
Sabi mo, ulat mo na. Udah, ada ulat-ulat. Tamain. Bakit yung ulat-ulat? Ay, hindi ko kunanin no sa no, tuloy yo. Tabang na tabang. Mainit ka lang ito, mainit. Pero si Kuwata naman ninyo, sabi nga. Pukul na pukul. Hindi mo napakalaman. Hari mo to. Tabi mo. Oo, sige lang, tabi mo na. Sige. Puro siya muna ko. Yan, ato. Ay, ito gulong-gulong mo. Kulang nga ito gato. Ay, buboy. Ay, kamu mga lapita. Dahil talaga daw sumibukot. Ako rin. Sorry. Talaga. Naniniwa nga bata. Talagang. Dami. So bago pa. Hindi ko alam. Nangilang ako mga nagabi, nakaupata mga luyos. Diyos pa. Napuwi na agad ako nun. Naman eh. Ay, wala ka tumang kurang. At ako at kalyasi. May nabigan. Wala nang magbata. Bangga na. Oh, di nyo na pwede. Kulong na ako. Kulong na din. Ano, kumalga ito na, bubuon. Ito na ako. Ano? Ito mo na, Leo, kaya Leo. Ito na ito. Ano, buta ka na dyan eh. Buto-buto ka na dyan. Tawag mo. Kung taratiyanan. Hindi lang talaga. Natutong. Matayanan. Natutong. Ano man? Hindi mga tumatutong. Natutong. Ako sa pangbuhay. Agatikot man ko. Ito sa kaarog ka na. Agatikot man ko ito lubid. Kagatikot ko tinubig. Totoo. Uy, pasunyan ko Hindi ba tumatutong humor? Buwan. Yan nga ni. Saan ito na naman ito kaldero? Na, baklas pa ni iba ko. Baka im ng payat. Oh, pasunyan niyo kita bigyan. Sa tabi sa Rocky. Ito yung pangalan eh. Ito. Ito na oh. Tanggalan na lang sa Marta. Tanggal ko. Pag ganun sa kuwa. Gumit sa kuwa. Gumit. Ito mo ako sana sa hindi mo kasi sabi. Watong sabag tayo nakaturo. Di ba?
Madablayan. Ada ata mamakutan na din. Madablayan. Ay, ano din. Ito ba? Bakal ito? Bakal. Bakal talaga sadyado. Pero nandito talaga. Sadyado sa loob ka kaldero. Tapos, hindi naman pwede na ito mga labot-lobot. Parang steamer. Ito ang ludaban. Dito ang lungkotong naman ako. Paano mo naman nakatong ko? Utang ginahayan. Bisa pa siya na. Hindi nagbabago. At ang putang katakan. Halayo. Tubig kasi ito break. Ano na Ano, napakita ka na pa ulaan sa karne, ta? Talagang kasadyado ka, kasubod ka, ano ka, oh, manari! Halika! Hoy, gano! Ay, sabi na, makatungan niya. Hari kali lu. Ano pula yun? Panting. Belum. Di ba nakabila? Oh. Ayan mo doon. Dabang ko ba? Dabang. Jadi di musuh doon, naka-open pa doon. $149, pangalawang salang. Ito, patatim. Kaldereta, luto na. Tatlong talyasi, yung kaldereta. Ayan. Ihayin mo na yan. Igado. Dahil kayo.
Amo? Amo? Nag-amoy ito. Amo ay. Oh. Wah, ang reklamo. Ako yun. Minudo. Adi ah. Pork stick. Panlas na salang. Ako to be. Yan na, luto na yung minudo. Lo, tabangin ako. Lo, tamainit. Import. Galing Tondo. Puta. Kapag lang tama nito. Kaya mo. Break na lang yung kaming dalawa. Ha? Break. Masaldo. Galing Tondo. Tungkaw na siya. Umuwi sa Bicol para magluto. Lupit. Gago. Uy, sikwatan na nung itaw uno. Sikwat. Uy, sikwatan na nung. Uy. Pork stick.